같은 너의 그 입술이 Hi mga Day! It's Ali. Welcome back to my channel. So, in today's video, I am finally doing my long overdue Shopee haul. Actually, last month ko pa siya in-order pero ngayon lang sila dumating, July na. And may mga order pa ako na hindi pa dumating pero baka maabutan ako ng August kung hintayin ko sila dumating. And alam naman natin na may online class na, so baka maging busy ako. So I decided na ipakita ko na lang sa inyo kung ano yung nandito. But before anything else, I just want to say that I'm not trying to brag in any way, shape, or form. Madaming gumagawa nito and personally, sobrang helpful niya sa mga nagbabalak bumili sa Shopee. So, disclaimer lang, hindi ito huge haul kasi kinapos tayo sa budget. So, mag-expect kayo na yung price range ay from 300 and below or kung may mahal man, hindi yun para sa akin kasi may binili rin ako para sa asa ko which is super sulit naman kasi nabili ko siya na may super laking discount. So, if you wanna know kung ano yun, just keep on watching the video. And yung links pala ng shops ay ilalagay ko sa description box, pati yung prices and yung seller para hindi ka mahirapan sa paghanap. So, good luck and spend wisely, charot. Ita-try on ko sila lahat and I will try to explain it as honestly as I can. Thankfully, lahat ng mga nabili ko ay satisfied naman ako. So, sana matulungan ko kayo sa paghahanap nyo and tama yung dada. Let's hop right into the video. Ipapakita ko sa inyo yung items in no particular order based lang ano yung una ko makuha. So eto. First is this white round neck na crop top na may buttons, which is uso ngayon. Ang dami kong nakita na bumili nito, kaya bumili na rin ako. So, nabili ko siya sa Convo 2019.ph for 239 pesos. Originally, this one cost 380 pesos, pero nakatipid ako. Ito yung itsura niya, white siya. I love this, pero manipis siya. Siguro kung colored yung brand na susuotin mo, mahalata siya. And knitted ata yung tawag dito. I got this one in the size small. Medyo maluwag siya sa akin sa may waist banda, pero okay lang naman. Nagmukha siyang parang hanging. I-rate ko to siya ng 8 out of 10 siguro kasi manipis nga siya compared dun sa iba kong ganito na hindi ko binili sa Shopee. Pero mura naman siya, so I think worth it naman for the price. So next naman is this black top na nakalagay pa talaga siya sa ziplock. Ayun. Ito siya. Ito yung itsura niya. At first, nag-hesitate ako na bilhin siya kasi nga akala ko na super nipis niya and pangit siya tingnan sa akin kasi hindi naman ako blessed sa bust area. So, ayun. Ito yung tsura niya. And pagkita ko sa kanya, medyo kinabahan ako kasi ang liit. Tingnan nyo guys, ang liit. Maliit ako pero parang damit ng bata. Super stretchy siya. Kaya nag-fit talaga siya sa akin perfectly. And ang ganda ng tela. Makapal siya. It's unique. Hindi ako nakakita ng ganitong design masyado. And parang nafe-feel ko sa kanya yung Asian vibe. Yung parang pang-Chinese na dress. Kasi yung may ganito-ganito siya. Hindi ko alam kung nagigets nyo. Basta ganon. Mukha siyang mahal tingnan. Pero I got this one for 287 pesos. Tapos originally, it cost 457. So ayun, nakatipid na naman ako. Tapos, nabili ko ulit siya sa Convo 2019.ph. So, next naman is probably one of my favorite purchase sa haul na to. It's this Korean high-waist skirt. Ayan. Naka-ziplock ulit siya. It's super cute, guys. Meron pa siyang parang pa-sequence
para medyo kumikinang-kinang siya pag ganyan. Hindi ko alam kung nakita sa camera, pero ganyan siya sa personal. Personally, ako nahirapan ako humanap ng skirt na nag-fit talaga sa akin kasi sobrang liit ng bewang ko. Most of the time, nagpapa-alter talaga ako. Pero this one fits perfectly. Ang ganda ng tela, sobrang makapal, and para siyang yung mga nakita mo sa Forever 21, H&M, ganun. May parang tela pa siya after nitong parang knitted na tela. So, hindi mo na kailangan mag-worry, baka masilipan ka or baka makita yung underwear mo kasi safe naman siya suotin. May zipper pala siya, wala siyang hook, zipper lang, pero mukhang matibay naman. So, I got this one for 359 pesos and sobrang laki ng natipid ko dito kasi it originally cost 899 pesos. Kaya naman pala sobrang ganda ng quality niya kasi mahal pala talaga siya before. Pero kung ganun yung price niya, siguro hindi ako bibili. Knowing me, nakakuripot ako. So, ayun, binili ko siya kasi 359 na lang siya. Yun, sulit. Super sulit, guys. I got this one from berrylove.ph. So, next naman is this sunglasses na sobrang cute. Gusto ko sana siya dalawahin, pero hindi ko kasi alam kung maganda yung quality niya or what. And naisip ko na hindi ko naman siya magagamit as of now kasi nasa bahay lang naman ako. Sayang naman, super ganda niya, guys. Ayan. Ito yung tsura niya. Actually, meron akong try-on ito. So, yun na lang. Nabili ko lang to siya for 58 pesos. Pero originally, it cost 148 pesos. And sobrang taas ng ratings niya, guys. Nasa 4.9. So, hindi lang ako yung nagagandahan nito. Next naman is this yoga mat na pinalitan ko na yung niya, garter kasi nagmamarka siya pag yung original garter yung ginamit ko. So, ginawa ko yung headband na lang. Pero, ito yung first purchase ko sa June and so, sobrang excited ko. Hindi ko na-avail yung free shipping kasi gusto ko na talaga siya makuha. Tapos that time, wala pang free shipping ata. Ewan ko anong nangyari. So, this one cost 275 plus 100 na shipping fee which is not a wise decision. Sana naghintay na lang ako para nakatipid pa. I used to like this mat kasi ang ganda niyan dumating. Pero nung ginamit ko siya, hindi nag-a-absorb yung pawis ko. So, ang hirap na pag nag-exercise ako, pag nagsi-second round na, charot, second round. Pag nagsi-second round na, kailangan ko pang din yung mat kasi nadudulas ako sa pawis ko. Next naman, itong Bluetooth microphone na bigay sa akin ng mama ko. Hindi ko alam kung saan seller na to kinuha, pero for sure, nanggaling naman to sa Shopee. So, ayan, itatry natin siya, guys. Magka-cover na lang muna ko sa inyo para matry natin kung maganda ba yung quality ng mic o kung mabibigyang hustisya na ba yung boses ko. So, short cover muna, guys. Stay tuned. Ayan, nandito yung power. So, long press mo lang yan. Hindi ko alam anong accent to, guys. Pero let's go. Joke lang, guys. Hindi ko kaya kumanta. Pasensya na. So, hello. O, ayan. Ganyan na. Mic test. O, nag-work siya, guys. And, feel ko nasa 300 to. Ayan. Feel ko parang yung mga sa barangay. So, last but not the least is my favorite and probably the cutest purchase that I've made. Ito ay hindi para sa akin, but para sa fur baby ko na si Tommy. So, this one is the pet grooming hair clipper. Sa mall kasi kami nagpapagupit sa kanya. Tapos, hindi sila nagugupit ngayong lockdown. So, yung aso ko, nagmukha na siyang basahan. Kasi, siya, Shih Tzu. So, yung buhok niya sobrang messy na. It's very useful na may ganito kami para in instances na ganun, pwede kami na lang magupit sa kanya. So, ang cute ng seller, guys, kasi may binigay pa siyang thank you card. Tapos, may palibreng ballpen siya na super cute na may parang pusa. Ayan. Ayaw ko to gamitin kasi ang cute niya lang. Parang gusto ko lang siya i-display. Yung naman pala nito ay eto, guys. Meron siyang gunting. Meron din siyang suklay. Tapos itong pang sa kuko na nail clipper. Tama ba?
Tapos, mayroon din siya nail file. Feel ko sa akin na lang to. Feel ko pwede naman to sa tao. Ang cute niya guys kasi pink. And then, meron din siya razor. Ayan, ang cute. Tapos, may aso pa talaga sa razor. Hindi ko alam kung nakita nyo. Basta ang ganyan. Tapos, pwede mo to siyang i-charge. Ayan, merong dito. Tapos, it comes with different mga ganito. Hindi ko alam ano tawag. Pero may apat. So, nakadepende sa'yo gano'n ka liit siguro. Gano'n ka nipis yung buhok na tatanggalin mo. It comes with an oil. Tapos, itong charger niya. So, nabili ko yon for 723 pesos. Tapos, originally, it cost around 1,495 to 2,098 kasi nakadepende kasi kung anong kit yung bibilin mo, yung kit A, B, C, at D. Napamura kami and libre din yung shipping. So, that's pretty much it. That is pretty much it for my Shopee haul. At kung umabot ka pa sa puntong to, thank you so much for watching. Hindi ko alam kung may natutunan ba kayo or what, or kung na-explain ko ba siya ng maayos. Pero sana naman nakatulong ako kung nahirapan yung mag-decide sa something, or kung may mga tanong pa kayo about it, huwag kang mahiya. I-comment nyo lang siya sa comment section down below. And don't forget to tell me what you like about the video, kung ano yung item na nagustuhan nyo. Shoutout pala kay Diane Estose. Hi Diane! And nagpa-shoutout din siya nung mga previous videos ko, which I really appreciate. Thank you so much for watching, Diane. And kung nagustuhan niyo itong video na to, don't forget to hit like, comment, and subscribe. So see you guys on my next video. Bye!